7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hello everyone! Hello Philippines and hello world! Kumusta ang lahat? Magandang hapon dyan sa Pilipinas. Maayong hapon sa tanan. Mapya malulang sa langon. This is your admin Sam, ang yung Pangmasang Admin ng Philippine Pageants page, and welcome sa aking live and exclusive interview ngayong araw nito guys. Of course, ngayong araw nito guys, kasama natin ang third batch ng Mr. Grand Philippines 2022 pageant. At of course, bago yan guys, ako nagpapasalamat sa lahat. Of course, sa lahat ng mga naniniwala sa page namin. Thank you for the 600 followers namin. Thank you guys sa mga patuloy na naniniwala, and you are making the Philippine Pageants page as one of your sources pagdating sa pageantry update. Okay, and of course, I'm proud to say guys that we are now having a partnership with the Kumo. So guys, sa mga nagkukumo dyan, please visit and follow our Kumo page or account. That's Philippine Pageants. So guys, yan. So, and let's talk about pageantry pag sa Kumo. Of course, yan. And of course, shout out muna tayo. Yan, nandito ulit si Michela Di Amor. Shout out. Maayong hapon siya. Maayong hapon diha. Nimo. Yan. So, guys, yan. Of course, hindi ko na muna ito patatagalin. And of course, ang una nating bisita ngayong araw na ito, guys, is of course the pride of Floridablanca, Pampanga. Yan. Please help me welcome Jovy Angel. Yan. Hello. Good afternoon, sir. Good afternoon, everyone. Yes, good afternoon. Yes, pakilala ka sa kanila. Hi, my name is Jovy Angel from Floridablanca, Pampanga. 22 years old. I stand 5 feet and 8 inches. I'm proud to be a gym instructor and also a boxer, MMA fighter, singer, artist, model, wow, and so on. Well-rounded. Nandun na pala lahat. Yes. I have a lot of things to do. Ayun. Yes, thank you for sharing that one. At of course, ang pinagmamalaki naman ng Batangas, of course, si Rizal. Yan, of course. Yan, Kashyap. Please help me welcome guys. Ito na siya ngayon. Yes! Hello, Mr. Batangas. Hello po. Yes. So, hello. Pakilala ka sa kanila. Hi everyone. Ako si Kashyap from Batangas. I am a production engineer and I'm fresh graduate, a computer engineering graduate, and I'm proud and I am happy to be here. Wow, thank you. At ito, kasama namin kayo. At ito kasi, hinihintay natin mamaya si Mr. Quezon City, Vincent Caringal. At of course, ating wala ngayong araw na ito si Giron, Clarens. I think may ginagawa pa. Okay, and of course, sa lahat ng mga nag-interact dyan, guys, Janet Casanova de Vela. Go, Pogi. Yan. So, hi daw sa inyo. Yan. Kumusta ang araw ninyo ngayon? Jovy, start with you. Jovy, Angel ba o Angel? Angel po. It's my surname, sir. Okay. Jovy Angel, kumusta ang araw mo ngayon? It's kind of tiring pero enjoy pa rin.
Ayun. Nakagaling ko lang po actually sa gym. Yes. RC, paano i-pronounce yung first name mo? Rirusham. Rirusham. Yes. Napaka-unique ng pangalan mo. Oh. Okay. Yung name ko po, gawa-gawa lang po siya ng mother ko. So, kakaiba po talaga yung pag-pronounce. So, akala ko tuloy may lahi kang Indiano or Pakistani. Ganun kasi mga ganun pangalan eh. Okay. So, unique ka. At least, ikaw lang meron ganun, di ba? Yung name mo pala nag-stand out na, di ba? Yan. And of course, okay. Hello po sa inyo. Yan, ang po ninyo. Yan. Thank you, Jen. Phil. Tumbaga. Yes, Mr. Grand. Batangas. Yan. Supporter ni Rirucham. Okay, Rirucham, kumusta ang araw mo ngayon? Sa ngayon po kasi simula lang ng araw ko since yung work ko po is 10 p.m. to 6 a.m. So, tulog po ako most during the day and then nagigising po ako mga 3 p.m. So, it's a good morning for me po sa ngayon. Okay. So, parang graveyard din yung oras mo, no? Yung tawagin? Yes po, graveyard shift po siya since yung company po namin is US-based. So, kailangan po namin mag-adjust Yes. Si kaninong cousin to? Parang Yahoo, si Janet Casanova. Ayan. Okay. So now, isa na kayo sa mga official candidates ng Mr. Grand Philippines. Congratulations sa inyong dalawa. Thank you very much din po. You're so welcome. Kumusta yung screening process niyo nung sumali kayo? Anong hindi niyo makakalimutan nung sumali kayo? Jovy, ang hill. Well, the most memorable thing na hindi ko makakalimutan that time is I didn't expect na all of them are tall and I think I'm one of the kind na hindi ganun katangkad sa kanila. And I kinda intimidated about that. Okay, so congratulations. Si Batangas naman tayo. Pero bago yan, ito nga, kasi mo pala si Janet. Thank you, you're so welcome. Watching from Imperial Italy. Thank you, you're so welcome. Of course, Mr. Batangas, ikaw, kumusta yung anong di makakalimutan during the whole process ng screening, yung sumali ka? Hindi ko makakalimutan sa screening process po is aside po sa pag-ask nila ng life ko po dito sa Pilipinas, they also explored my Indian side kasi po half Indian po ako, half Filipino. So they asked me a lot of questions regarding my Indian heritage and they asked me a lot about the Indian culture. And syempre po, I was able to share po my experiences and my culture po in that side because I grew up with it din naman po. At the same time na I grew up with the Filipino heritage. Good to share that. Okay, saan sa India? Nakapunta ka rin ng India? Yes po, nakapunta na po ilang beses. Pero syempre po, not as much as I would want to because dito po kami nakatigil sa Philippines, the whole family. But the last time I went there was December 2019 and then I went home noong January 2020. 2 days before pumutok yung Bulkang Taal sa amin. So, after that po, di ba, madaming flights na na-cancel and then after po, pandemic. So, we just came home at the right time po. Because if we did not come home po during that time, siguro po nandun pa rin ako hanggang sa ngayon. Saan mo sa India? Saan sa India banda? Yung region po namin is called Punjab. Punjab. Okay. Isa rin yan sa mga kilalang lugar ng India. Punjab, Mumbai, tapos New Delhi. Yan. Kerala. Okay. Ayun. And guys, please help me welcome. Yan. At least ito nakahabol. Ang Pambato, ang pinagmamalaki ng Quezon City, guys. Of course, yan. Yan, Quezon City, si Vincent Mark Caringal. Yan. Ito. And, yes. Hello, Vincent.
Nakadark. Pero medyo baka yung internet niya. Diba? So hintayin natin yan guys. Ay, ito. Andiyan na si Vincent Mark. Nakahanda pa. Yes. Yes, okay lang. Take your time. Yan. Okay, so yun. Nag-groom pa ng kanyang sarili si of course. Jovy, Angel, is this your first national pageant? Si Jovy, Angel, is this your first Sir, pageant? First na national pageant po ba ito? may I repeat? Oh, sir, I've been doing a lot of pageants before Yes. in our municipal model search here in Pampanga, which is the Soltero model search. Well, sa pageant, Okay. So dyan yung mga hindi ko na po mabilang kung pang ilang pageant ko na to eh. Pero ito yung pinaka-national, pinaka-major national pageant mo. Ay, Okay. siguro, So, of course, okay. So, veterano na pala itong si Jovy Angel, di ba? Ayun. And of course, yan pong ni RC. Hindi naman po. Estera, yes. Batangas, si RC na RC lang tawag sa kasi yung RC yung sa Facebook mo. RC, ikaw, first time mo sa national pageant? Yes po, first time ko sa national pageant. Mm-hmm. Pero I've been joining outside of pageants po, konti pa lang din po experience ko. This is only my fourth pageant. Okay. At ito pa-shout out, of course, nandyan si John Rad Balaw Estera. Yan. Pa-shout out po admin all the way from Maganyon, LU. Yan. Nag-Gillian. Okay. So, of course, please help me welcome guys. Nandito na. Mark Vincent. Kumusta dyan? Ayos pa si Mark. Okay. May kwan kapatid. Sige, hintayin ka namin, Mark. Sige. Okay. So, nagkita na ba kayo? Jovy Angel at saka RC, nagkita na kayong dalawa? Nag-meet Yes, na sir. ba kayo? Opo. Yung... Kumusta yung During araw our- na yung Jovy? Okay. Yes, Jovy, kumusta ang araw na yun? Well, it's kind of happy, but you know, sa una, medyo nagkakailangan pa. Yes. Habang tumatagal yun, nakakuha namin maging close bawat isa. Yes. At RC, ikaw, kumusta yung araw na yun? Ano yung feeling nung una kayong nagkita ng mga co-candidates? I was excited po ako nung araw na yun kasi first time ko po sa national pageant and it's also a dream of mine. And enjoy lang po ako kasi masaya po sila kasama. Lalo na po yung si Jovy kasi napaka-bait po niyan at maloko din po yan palabiro. And also po, if pa-share ko lang po sa inyo si Jovy po, napaka-lupit po niyan, fighter po siya. Parang 4-0 po yata po niya. Oo. Dami at saka well-rounded, di ba? Sinabi nga kanina. Okay. At ito shout out tayo. Nandiyan si Brothers Laban, Arnel Casabarde Camado. Yan. Hello dyan sa'yo. Yan. Arnel, di ba? Okay. Of course, ang ating the National Director, ang may-ari, of course, si Dr. Mark De Luna Alvero. Good afternoon, Admin Sam, and to my Mr. Grand Philippines candidates. RC Kashyap, Angel, Jovy Angel, Vincent, Mark, Caringal, yes, of course. PJ, yan, hello, looking good, bro, yan. So, shout out. Co-candidates din ninyo, di ba, si PJ? Yan. Hello, Herman. Yan. Hello, PJ. What's up, bro? Okay. And of course, handang-handa na siguro si Vincent Mark. Marami siyang pinifix sa kanyang laptop yata. So huwag kang masyadong ma-stress dyan, Vincent Mark. So hintayin ka lang namin. So nandito lang kami. Yan. Okay. Kumusta ang paghahanda ninyo para sa pageant na ito? Jovy Angel, kumusta ang paghahanda mo? Ayun, sir. Compared to the other pageant sinalihan ko, well, this is international. This is other level pageant. Yes. Ibang klase po yung paghahanda. Like,
You have to prepare for your body, your Mm. your confidence. Kailangan mo rin Yes. mag-advance reading. Siyempre, Mm. bigatin din po yung mga kalaban eh. Lalo na po yan si Exactly. Batangas. Okay, so bago mo itanong kay Mr. Batangas, tingnan natin kung pwede na ba. Vincent Mark, Caringal, o ano? Mr. Batangas, tingnan natin kung pwede na ba. Yan. Mm-hmm. Hello, Vincent. Hello, Vincent. Hello po. Sorry po, medyo hindi ko po kayo marinig. And sinunod ko na rin po Hindi, sabi po dito. narinig ka namin ngayon. So, please do introduce yourself sa kanila, sa mga viewers natin ngayon. Yes po, sorry po. Nag-i-echo kasi may dala siyang kuhaan. Wala siyang, okay lang. Pakilala ka, Vincent. Hello po, I'm Vincent Caringal from Floridablanca, Quezon. Supportan niyo po kami sa darating na aming laban sa Philippine Pageants. And representing po Revolution Quezon City. Okay. Taga-Novaliches pala ito si Vincent. Dati, doon siya ako nakatira sa may Kunyat. Kasi nasa Saudi ako ngayon. Kunyat ako dati. Quezon City. Okay. Kumusta ang paghahanda mo, RC? Rirucham, Kashyap. Ano, sorry? Kumusta yung paghahanda mo? Hindi, si RC Kashyap. Okay. Kumusta ang paghahanda niya sa pageant niya? Okay naman po yung paganda. Regarding my taking care of it. Siyempre po, babasa po ang mga curses and so I can update it sa mga pangyayari po sa atin. Okay. Shout out tayo kay Jensen Joy. Yan, nandiyan siya para sa inyo. Yan. Go na. Go! Na Batangas. Okay, Selva. Yan. Yan. Vincent, okay na? Caringal? Mukhang na-stress si Vincent ngayon. Oo. Diba? Rinig tayo. Narinig ko po kayo ngayon medyo. Sorry po medyo. Yes. Kanina po Okay. talaga. Ang lakas ano mo yung mga old, parang old phone dati, di ba? Ang lalaki. Di ba parang lakas Caringal, di ba yung mga, sundalo doon mga police? Pero lang yan, Vincent. Okay. Vincent, kumusta? First national pageant ko ba ito? Yes po. Sa ngayon po, first national pageant ko po to dahil dati po sumasali lang po ako sa mga pambata po ako ng school namin. Revolution po. Kaya kung ngayon po, ngayon ko pa lang po may experience sumali ng national pageant. And hoping po na okay naman po. Yes. Jovy, Angel, kumusta ang support system sa'yo? May camp ka ba? May grupo ka ba na tumutulong sa'yo? Ano po yun? Kumusta yung support system sa'yo? May camp ka ba? May grupo ka ba na tumutulong Ano po yan, sir? Yung tumutulong sa'yo, kumusta yung may camp? Yes, sir. Pageant? Nakagaling. Ano yun? Yes po. Our municipality po is helping me sa mga financial problems po. Financial assistance. Financial assistance regarding Yes, okay. Financial assistance regarding. So, medyo nag-echo kay Vincent kasi nga, kailangan niya tayo marinig. Gumagamit siya. Kailangan niya tayo marinig. RC, kumusta naman ang support system sa'yo? Kumusta yung camp? Anong grupo ang tumutulong sa'yo? Maganda po yung support system ko ngayon kasi very supportive yung very supportive as well as yung mga friends ko po yung mga friends ko po news over I'm very blessed, very happy to have them as my support. Very blessed. Yeah, okay. Dahil dyan, i-unmute ko ulit yung mga relatives ko rin po. Tumutulong din sila.
actually, mga friends ko. Ayun. Same Vincent, family. ikaw. Vincent, kumusta yung support system sa'yo? Kumusta yung group, may grupo ka ba or camp na tumutulong sa'yo? Sa ngayon po, ako po, ang ginagawa ko naman po ay sarili ko po ang sarili ko ng alam natin. Sa mga dami ko naman sa feeling ko sa project. Yung pagulong natin ng lang. Pwede ko magana. And also my handler din po pala. Tumutulong din sila. Ayun. Yan. At ito, pa-shoutout sa inyo si Carl. Yan. I think Carl, Joseph Abuid. Yan. I think one of the candidates also, di ba? I think may meron akong interview dito bukas. Yan. At sa mga interview ko pala bukas, kasi may appointment ako ay umaga. So I think I asked Doc Mark na gawin ko instead of by 4 yung interview bukas. So thank you guys. Kasi by 6 may appointment ako sa Kumo. Yan. At yan, kung may mga kubo kayo, yan, Philippine Pageants, yan, please do. Yan. At ito, Jovy, anong taon ka unang sumali sa pageant? Yung pinakaunang salang mo sa mga ganito, sa school or sa sa inyo? Okay, kay RC tayo. RC, ikaw, RC, anong unang taon mong sumali ka? Ang taon ka, age, sumali ka ng male pageant? Kumbaga sa lugar ninyo. First time ko po sumali sa pageant was sa amin pong preschool. Noong nursery po ako. Pero po mga 3 years old daw noon or 4. Because parents ko po very supportive po sila sa akin and they allowed me to participate sa every extracurricular activity namin. So yun po yung first na team ko po that time and ano po hindi pa ako nang mingiti sa stage na sabi ng nanay ko. So I've come a long way po and I'm proud of it. Yes. At nung high school ka, ano yung first na sali mo? Anong taon ka sumali? Nung high school po, first time po ako sumali was 2013. I was around 15 years old that time. I was a third year high school student po. And yun po yung first time ko sumali and out of school po siya agad. In which I won po. And then, doon po nagsimula yung pagkahilig ko sa pageants because I realized na maybe I have a talent and I can share my knowledge po when it comes to Q&As. And doon po siya nagsimula. So noon pa lang, nakikita na nila yung gandang lalaki ni RC, Kashyap. Yan. Okay. At kung shoutout tayo, I think ito kabro nyo to si J. Castro. I think ito yung from Mr. Cebu. Hindi ko nagkakamali. Yan. J. Castro, thank you. Dito kasama ka namin ngayong araw na ito. Okay, sa mga Bisaya, diha. Maayong adlaw sa inyong tanan. Okay. Jovy Angel, let's go back to you. Jovy Angel, anong taon ka unang sumali sa pageant? Una kang na-discovering sumali? Yes, sir. Yes. Ano po? Anong taon ka unang sumali sa male pageant? Unang na-discover na sumali? School or barangay? Or sa local po, sa municipality namin. I think it's barangay po. 2017, if I'm not mistaken. And then 2018, sumali po ako sa Lacan, Floridablanca. Dito po sa municipality naman. Okay. Yes. Thank you. Anong di mo makakalimutan ng unang salang mo sa mga pageants? Ano po, nung time na na-misinterpret ko po yung question sa barangay namin. Yung question sa pageant. Yes. Na mali po ako ng sagot. Well, mali ako ng pagkadinig doon. And okay. Iba yung lumabas sa sagot ko that time. So natalo ka noon dahil doon? Opo, and yung masaklap pa doon, nauso po yung Colombia that time. Yung nangyari sa Colombia. Yes. And So, napagpalit po kami ng
ng title nung grand winner. Okay. So ikaw yung na Colombia. Thank you for sharing that. Opo. Okay. So unforgettable yan di ba? At least male pageant, di ba? First time. Sana may video nun, di ba? Para na-post namin, di ba? Okay. Ludwig Carlos Salazar. Go Batangas. Thank you. And Jerome Delia Pando. Let's go, brothers. So I think kasamahan nyo to. Yes. Ikaw, okay, Mark. Ikaw naman, Mark. Anong, nung high school ka ba, sumali ka na sa mga pageant? Na-discover ka na? Hindi naman po siya yung school, pero sumali na rin po. May experience lang po ako ng pageant. Ito mga, kasama ko ngayon, tatlo kayo. Halata mga physically, mga gandang lalaki to Kaya bata pa lang, talagang makita na, di ba? Yung tipong potential, talagang may makaka-discover sa inyo. Kaya yung sa school. Okay. Now, okay. Jovy Angel, let's go back to you na ikaw sumasali ka sa mga pageant, mga male pageants. What have you learned from joining male pageants? Na i-apply mo dito sa grant. Ikaw, sumasali ka sa mga sa male pageants, sa mga ganitong pageants. Now, what have you learned from your past pageants na i-apply mo dito sa Mr. Grand Philippines? Well, the best thing that I've learned from my previous pageant is you don't have to strain yourself from anything. I mean, well, you have to do your best. Pero wag mong papahirapan yung sarili mo sa bagay na alam mong masisira yung mga plano mo, lahat ng pinagpaguran mo, like that. Always remember to enjoy the show and always give your best. But do not strain yourself. Exactly. Yan. Okay. Vincent Mark, ikaw, yung sa mga sinalihan mo sa school dati, mga guest at sa lugar niyo. Yan. What have you learned there na pwede mong i-apply ngayon sa Mr. Grand Philippines? Una po yung disiplina kasi hindi mo po maasin yung body, yung look nito, ganda po ng katawan, yung tumasin, yung wala ka po disiplina. And ayun lang po, hindi lang. Parang lang po sa panahon po ng pandemya. Ayun. Thank you. RC, nandyan ka? Yan. RC, ikaw, ano yung natutunan mo sa mga local pageants mo dyan sa Batangas na you can apply dito sa Mr. Grand Philippines? Last pageant ko po sa Batangas, meron po kaming, hinikahit po nila kami na mag-promote ng isang. And so, na-realize ko po na mas masarap po lumaban kapag may pinopromote po kayo na advocacy. Okay. So, hi tayo kay Michelle na nagluto ng kanyang panghapunan. Okay, naglanto sa live. Nasa kababayan ko to sa Sambuanga. So, I think yata to si Di Amore. Okay. Okay, so thank you. Yan. Okay, thank you guys. And ito, kumusta naman yung support ng parents ninyo? How supportive are your parents sa ito na nasa male pageant kayo? Jovy, kumusta yung support ng pamilya mo? Dito sa Mr. Grand Philippines. Ayun, sir. They are very supportive actually. Like they've been asking me what happened to your votes, what's your current event, kung ano yung mga Okay, medyo nawala. Okay, Mark Vincent, ikaw, kumusta yung, how supportive are your parents sa'yo? Nag-loading yata. Yes, nag-loading si Jovy. Yes, Mark Vincent, how supportive are your parents sa'yo? Okay naman po, supporta po sila. Nakakatawa po. Hindi po nila ako pinapagaya. Lagi na naman po nila ako pinapagaya. Physically and mentally. Nakapagay po sila. Lalo na po ngayon nag-pageant po ako.
Supportang po sila sa akin. Nakikita ko po yung time and effort na binibigay po nila sa akin. Lalo na po ngayon nilalang po sa akin. Parang mas maganda ganito. Kasi di ba? Yan. Okay, yan. Yes, ikaw RC, kumusta? How supportive are your parents sa'yo sa pageantry world? My parents are very supportive po. And even though nagpaplano naman po talaga ako na lumaban sa national pageant, I haven't told my mom yet. She said sa akin, not knowing that, she told me na Yes. sumali ka sa national pageant. Kasi hindi naman natin alam na walay mo, may chance ka. Ganun. And nagulat ako kasi first time ng mom ko na pinush niya talaga ako na i-grab yung pangarap ko. Wow. Thank you. Okay, thank you for sharing. At ito, may mga voting kayo eh. Ito sa online. Please invite them na suportahan kayo, yung mga supporters dito, kung paano kayo iboboto sa mga online na mga, di ba? May mga votation, di ba? Mga voting. Let's start with you, Mark. Vincent Mark. Yung support system sa'yo. Manawagan ka na suporta. Pandin. Ayun po, po naman po sa mga po ayun sa mga dati ko sa kaibigan ng mga kilala ko sa mga malalapit po sa akin sa Diyosa. Ayun po, sinigyan ko naman po sila ay nakikita ko naman po na sumusuporta po sila sa akin. Ayun na po ngayon yung budget pa. Yun lang po. Okay, so thank you. Okay, so balik natin si Jovy na wala. And si Bandi. Pasensya na po kayo. It's okay. No problem. Yes. Pares tayo. Kasi minsan, ganito talaga pag live. Problem with the internet connection. So, pati ako. Kahapon nga, 15 minutes yata ako nawala sa live. Okay. So, buti na lang. Nandun pa sila. Okay. So, Dorothy, hi din sa Go Batangas. Go, Kuya RC. Dorothy Casanova. Yan. Ikaw, Jovy, manawagan ka ng suporta kasi may mga voting pa, di ba? Paano ka nila suportahan? Po. Manawagan ka ng suporta para sa'yo dito sa mga supporters mo, sa mga naniniwala sa'yo, sa mga lugar mo. Kasi may mga online pa tayo mga voting, di ba? At may mga internet pa. So take your time. Well, I would like to invite everyone to please vote to us. Well, you can choose any one of us kung sino ang akala nyo, sino sa palagay nyo yung deserve. And yun, just continue supporting us. Thank you very much. Yes. Well, you can vote actually on Vantel. That Yes. was attached on our Facebook page. And I mean, Yes. on our Facebook timeline. And naglagay din kami ng link dun kung saan pwede kayong bumoto. Any amount is a big help to us. Exactly. Yes. And RC, back to you, RC. RC, ikaw naman, anong malaking tulong sa'yo? What are the advantages or ano yung mga benefits of joining Mel Pageant para sa'yo? Part of joining my pageants is the preparation. And sa preparation na to, I aim to better myself. And so win or lose male pageants, I am bettering myself. So wala talagang talo kapag sa pagsali ng male pageants, and that's a big advantage. Agree ako dyan. Yung mga training, yung mga exposures na nakukuha niyo, di ba? Malaking tulong sa personality niyo yun. And let's go back with Vincent Mark. Ikaw, Vincent Mark, anong malaking tulong sa iyo ang pagsali ng mga male pageant? Kagaya ng Mr. Grand Philippines. Para sa akin po, lalo ko po na-opportunity sa sarili ko. Mag-sport, nakakatulong din po siya para po sa akin. Tapos, para naman po sa akin, pinapakita ko naman po, nakatulad ko po, advocate ko po na may sport and wellness. Lalo na po ngayon sa pandemya, kailangan po natin ng sport and wellness. Dahil kapag malisan po, nakatulad po sa malisan. Bumaba ang count ng virus po. Ayun. Thank you po sharing. At shout out tayo kay Jensel Joy Casanova Selva. Yan, thank you. At ito.
kasama ka namin ngayong araw. Okay, Jovy Angel naman tayo. Kumusta anong malaking advantage sa iyo or benefit sa iyo pagsali mo ng mga male pageants? Ito kagaya ng Mr. Grand Philippines. Ano po? Anong malaking benefit sa iyo or yung malaking tulong sa iyo, malaking advantage para sa iyo ang pagsali ng mga ganitong pageant like the Mr. Grand Philippines? Well, for me, this pageant serve as a training ground for us. Well, to become more better person. So we can be a good role model to other people, to inspire them and motivate them, and also to to give the advocacy that the pageant have. Ayun. At dahil nasabi mo yung advocacy na yan, let's talk about your advocacy. Anong advocacy ng isang Mr. Floridablanca, Pampanga na si Jovy Angel? Po. Ano yung advocacy ng isang Jovy Angel ng Pampanga? Well, my advocacy is about all people who's experiencing a lot of depression, stress, and almost giving up on their self, on their life. They don't have to give up. Well, hanggat may buhay, may pag-asa, sabi nga nila. Well, failures. Parang mental health. Yes, mental health. It's about mental health. Well, nakakaranas man tayo ng mga failures sa buhay. Let's make them our foundation to become strong, and so that we can be a better person sa mga susunod na problema pa natin daranasan. Ayun, thank you. And RC, ikaw, kumusta yung advocacy ng isang Mr. Batangas, RC Kashyap? I am advocating for computer education, especially for the less privileged and the elderly. Because during this time, especially this pandemic, we are using technology more than ever, so we can lessen human contact. And so the less privileged and the elderly are less computer literate. So we need to help them, and we need to provide what they need so they can learn and adapt to our community right now. Okay. Thank you. And of course, Vincent Mark, again, let's go back to your advocacy. Anong advocacy ng isang Vincent Mark Caringal? Ayun nga po, tulad nga po ng sinabi ko, ang aking advocacy po ay sports and wellness ay para sa akin po makakatulong po ito, lalo na po ay ng pandemya. Sports and malinis sa pangangatawan sa paligid natin kasi alam na po natin na ang sakit na kumakalat ngayon ay nagmula sa marunungan sa hindi magandang mga galaan. Yun lang po. Kaya ito po makakatulong po ang sports and wellness. Yes. And Jovy Angel, ikaw bilang isang well-rounded na candidate, how do you manage your time or what have you learned about time management? Ano tutunan mo sa time management? Well, time is gold. Every minute, every second is a big part of your life. Well, sabi nga nila, wala kang dapat sayangin sa oras. Yes. Kasi we don't know what might happen Yes. next. Yes. Okay. So we have to spend every second, every minute of our life. Yes. RC, ikaw naman, ikaw na, fresh graduate, may trabaho si RC ngayon. Sumasali ka ng pageant ngayon, what have you learned about time management? I've learned about time management na hindi mo talaga kaya gawin lahat. You have to sacrifice some activities in your life so you can make room for other things. And if you really need to do something, you have to find time. You can't keep making excuses. You really have to make great effort so that you can accomplish everything that you have to do with a restricted time limit. Thank you. And bago dyan, si Juan na tayo. Casanova Gomez ni Ann. Go Batangas. Okay. At si Mark Vincent. Mark Vincent, ikaw naman, anong tutunan mo sa time management?
Sa ngayon po, natutulog ko sa naman yun. Kung nagtulog siya, kailangan kasi maraming mawawala sa ilang time. At nagtulog siya tapos hindi mo naman pala gagawin. So yun lang po, sa ngayon po, isa po sa kakulangan ko rin kaya ang time management. Pinapursigit ko naman po rin ang basic ng station dito para madami po yun ang mga active sa basic ng Yeah, thank you. At back to Jovy Angel. Jovy Angel, because sumali kayo sa male pageant, ito, nasa national pageant ka ngayon, you are a public figure now. Now, paano mo, how is your social interaction online? Paano mo na-manage ang social interaction mo online? Well, sa social interaction, may nangyayari po kasing since sumali kami sa pageant sa MG, yan, tinitrain na po kami on how to interact properly. Yes. Many people, different people. Exactly. Ayun. Back to RC. Ikaw man, RC, kumusta naman yung social interaction mo? How do you interact sa mga social account mo, sa netizens? All of the people na reaching out to me, I do my best to reach out to them din also. I do my best to reply. If I can't, I try to at least react to their comments because I want them to know that their reaching out to me is valuable to me, and I'm noticing their efforts to support me, to wish me luck. So I'm doing my best to reciprocate their effort on reaching out to me. Arvin, sablan hello sa iyo. Of course, hindi lang sila mga pugi. Meron silang mga advocates at yun nga, meron silang vision in life. Yan. At ito nakakakwa. Kumbaga, they are winners of their own, di ba? Yan. Jasper Manalang, let's go. Okay, let's go kapatids. Yan, of course, si Jasper, one of the candidates. Yes. Hello sa iyo, Jasper. Thank you sa pagpunta. And Vincent Mark, ikaw, kumusta naman ang side mo? Yan. Sa social interaction mo. Okay. Hindi masyadong marinig. Kumusta yung social media interaction mo? Vincent, Mark. Okay naman po. Parami po ng content yung followers. Yes. Yung followers. Kahit saan po. Ayun po, okay naman po sila. Hanggang maaari po, re-reply ko naman po sila yung react mo po sa comments and react sila sa mga pictures update ko po sa social media. Sila po, kailangan nyo po kasi maging sa akin po natutulong dito, kailangan nyo po maging friends sa kanila. Kahit ano po yung comment nila, kailangan nyo pa rin pong tingnan nila. Sila po. Ayun. Vincent Mark, are you high school student ka ba ngayon o nasa kolehiyo ka na? Graduating po ng college. Okay. So, parang maging parang forever young. Mga ganitong mga mukha. Parang kagaya nyo, di ba? Okay. So, yan. Thank you for that. At ito, dahil nga nasa pandemic tayo, at kanina napag-usapan natin yung mental health, di ba? Kasi naging issue ngayon sa pandemic, di ba? I'll go with RC. RC, how important is mental health issue ngayong pandemic? Mental health is very important po, regardless of the time. Pero it's more relevant po nowadays because of the pandemic. And madami po sa atin ang nakaranas ng pagkakait po ng chance na makapag-aral ng ayos because some students are not well versed with technology and some do not have access to technology because technology is pretty expensive, and so many students are affected by mental health problems. And I believe that we should encourage people to be more open regarding their mental health status, and we should make them feel that there are people here for them. There are people who have been where they are right now, and there are people who are here to help them. And so it's very important regardless of the time, and we should always
take note of the mental health of everyone. Ayun. So, of course, si Jovy, yun yung advocacy niya kanina eh. Nabanggit na ni Jovy Angel yung Yeah. mental, di ba? Oo. Of course, tanong ko rin sa'yo yan. Yes. Sabi nga nila, ang mental health is, kumbaga, as important as, ano yung isang, isa pang physical health. Di ba? Kasing importante siya ng physical health. Para sa'yo, bakit halos magkapares lang sila ng importance? Well, they have some of the similarities kasi, some of the people na not confident to their physical health, well, nakakaranas sila ng pagiging like others sa isang community, and then sometimes they feel like they're not belong. Yes. Well, in that matter, we have to encourage them, motivate them not to give up. Kung kaya ng iba, kaya mo rin. Then you have, well, sometimes you've experienced failure in your life, but that's not mean na that's the end. Yes. Well, hanggang doon ka lang, hindi ibig sabihin ng ganun, di ba? No. Yes. Well, you have to explore more about yourself. Yes. Ayun. Thank you, Jovy. Vincent Mark, ikaw, gaano kahalaga ang mental health issue sa atin ngayon? Para sa akin po, nakikita ko talaga sa napaka-importante. Bagay, Yes. Yeah. para sa akin po, napaka-importante po talaga yung mental health. Dahil na ako po, naranasan ko mismo, dumaan sa depression and anxiety natin. Pakihirap po talaga yung isulit sa galit. Kung iba po, tinatawanan ng pero para sa akin, kailangan po talaga nilang bigyan ng atensyon dahil hindi po ganito madali yung kapag nagkaroon ka ng sobrang failure ng sakit. Kaya kailangan mo rin po itong isipin katulad ng pangangatawan mo at sinagawa. Ayun. Thank you. Go Batangas. Sabi ni Rinaldo Banaag Casanova. Yan. Sinapansin ko parang maraming Casanova dito. Ang mother mo ba is Casanova ang apelyido? Yes po, my middle name is Tama ba Casanova ako? po. Very supportive ng family ko talaga. Hello, Ninong. Okay. Yes. Okay. So, thank you sa support system para sa iyo. Ito, I would like to ask RC Kashyap. Aside from joining Mr. Grand Philippines 2022, what is your proudest achievement in life so far? My proudest Ano yung achievement, accomplishment mo or achievement mo na you are most proud of aside from joining this pageant? the proudest moment of my life right now is graduating. Because college was not the straight path for me. The first course that I took was physical therapy, and I stayed there for 3 years and hindi ko po siya natapos because my heart wasn't there, and it really took a lot from me to tell my parents na hindi siya ang gusto ko. I only pursued that because my parents wanted that for me, and so my parents were still very supportive, and then they encouraged me to pursue what I wanted, and I really wanted to work with computers. That's why I chose a computer engineering program, and so I finished it, and the pandemic happened, and so I 7 years in college. So for me, that was a long, hard-fought battle, and I'm very proud of it. Okay, thank you for sharing. Sabi nga ni Jen Phil Passes Tumbaga. Okay, very on point palagi si Batangas. In fairness. Wow. Thank you. At course, lahat sila. Yes, may kanya-kanya silang galing. Jovy Angel, ikaw, aside from joining Mr. Grand Philippines 2022, what achievement or
accomplishment you are most proud of? Well, I think for me, is being able to to survive anything na dumaan sa buhay. Like, you know, we've experienced a lot of problems in our community. Pandemic, financial problem, family problem, etc. And we have social problem also. Yes. I think for me, the biggest achievement that I've Yes. had right now is being able to cope up with those problems and being able to help other people, being a model, like, Yeah. you know, I'm sorry sir, I didn't, Yeah. hindi So ko, parang hindi ko yung po kasi biggest. maintindihan na maayos yung question. Di, okay lang. Correct me if I'm wrong. Yes, okay lang po. Kung tama po yung Yes, pagkadit. no, very nice. Sagot mo. Kasi sagot mo is biggest achievement is parang pagiging survivor mo. Sinasagot Diba? lang po yung mga naiintindihan ko. Parang nalagpasan lahat. Kasi, Yes. Okay lang. Ang ganda naman ng delivery mo nun. Ang ganda ng mo. Pagiging survivor mo ang mo. Greatest achievement mo so far, di ba? Which is, nakaka-relate naman kaming lahat doon. Sa mga, di ba, pinagdaanan natin sa buhay, di ba? Sa mga challenges natin sa buhay. To survive the first thing, di ba? Vincent, Mark, ikaw, aside from joining Mr. Grand Philippines, what is your proudest achievement? Ang sa akin po ay private achievement po. Nagkaroon po ako ng healthy lifestyle. Nagkaroon po ako ng healthy family and healthy family. Nagkaroon po ako ng nalagpasan ko po yung mental health problem ko po. Mental health. Nagkaroon ko po yung ako lang din po yung mag-solve. Wala po. Ang pagkabang ko ako dahil malagpasan ko po. Yes, ako lang po ng time ko kasi about sa mental. Sobrang dami ko po karanasan sa sabi na kanina. Ay, sa akin po ito yung biggest achievement. Thank you. Daniel Paul Sotes, yan, very supportive din ito sa mga interview natin ngayon. Hi mga idol, yan, Daniel. Of course, yes. Thank you, yan. And of course, thank you sa lahat ng mga, yan, pagsagot nyo. At pasensya na kayo sa mga internet namin guys, kasi minsan, kaya minsan hindi kami nakakakarinigan. Hindi ko alam kung audible din ba sa inyo dyan o hindi. Pero being with us, malaking bagay na yun para sa amin. Of course, yan bukas, yung mga interview ko pa sa mga kaming mga Mr. Grand Philippines. Ano ko, salamat kay Dr. Mark Alvero para sa pagkakataon na ito. Yan. Ito ga, RC, ikaw, nagaling sa Batangas. Anong pinagmamalaki mo? What makes you proud of your place, Batangas? Batangas is a beautiful place. We have many resorts, and we also have many many treasured crafts such as our balisong, our food. In my place, we have achara, Yes. and in Balayan, we have bagoong. We have many things to be proud of. Our heritage town, Taal. Appetizer, Yes, we have a lot to be proud of. Pero syempre, what makes me the most proud of my place are the people in here. We are very resilient. When the Taal volcano erupted, we were challenged. And after that, the pandemic happened, so we were challenged again. And 2020 was very hard for us. But even though all throughout things that happened to our province, we are proud that we stood up to the challenge and we are still fighting today. And that's what makes me the most proud of our province. Wow. Thank you. Jovy Angel, ikaw, taga Floridablanca, Pampanga. What makes you proud of your place? Ano pinagmamalaki mo sa lugar mo na taga Florida, Pampanga ka? Hindi ko po talaga marinig ng maayos. Okay. What makes you proud? Ang
pinagmamalaki mo na isa kang taga Floridablanca, Pampanga. What makes you proud that you are from Well, Florida? being Kapampangan, Mm-mm. I'm proud to be Kapampangan also. Yes. Yung mga Kapampangan kasi, masasabi sila na masipag, especially here in Floridablanca. Kilala kami sa mga craftsman like pinukpok, parol, giant lantern, and also kilala yung mga Kapampangan sa pagiging masarap magluto. Right? Ayun. Kaya tinuturuan siyang culinary capital of the Philippines. Yeah. Parang lantern capital of the Philippines, culinary art of the Philippines. Parang daming, di ba? Culinary capital of the Philippines. Di ba? Lantern capital of the Philippines. Ang dami, di ba? Sa Pampanga din. Mark Vincent, na taga Quezon City. Yan. What makes you proud of Quezon City? Ayun. Masabi din sila na napakabait. They welcome people from other region. Yeah. And marami rin silang marami rin pasyalan dito sa Pampanga. Yeah. Vincent Mark, ikaw naman. Balikan natin si Vincent Mark. Kasi nagkakaproblema sa internet eh. Yan. Ikaw na, Vincent Mark, again. Yes, parang tumigas yata. So, internet to. RC, di ba? Ayun, internet nga. Ayun. Yeah. Yes, Vincent Mark, tuloy lang. So, ganito talaga pag online, guys. Yan. So, thank you sa mga matyagang nandyan pa. Maraming salamat sa inyo, guys. Yan. So, yan. Naghang si Vincent Mark. Yes, okay na. Yan. So wala pa. Parang si RC yung pinaka may stable na internet ngayon. Si Kashyap. Okay. Yan. Kashyap, ito. Balik tayo sa iyo, RC Kashyap. Ano ang aabangan ng mga supporters mo sa iyo sa laban mo? Sa Mr. Nga. My supporters, abangan nyo po. Ito na po ang best package ko na dadalhin ko sa any pageant. Physique-wise, skin-wise, face-wise, and also my preparation for the Q&As, and also my walks. This is my best package yet to be delivered. So makakaasa kayo. And makakaasa kayo na lahat ng mga good luck nyo sa akin, lahat ng pagboto nyo ay susuklian ko ng napakagandang performance. Ayun. So, ang sinasabi ni RC is pasabog. Abangan natin ang pasabog from Batangas with RC Kashyap. At dahil dyan, isa namang Casanova ang nandito, Tina Casanova. Yan. Napaka-supportive. Hello sa lahat ng mga taga-Casanova dyan. Okay. Jovy Angel, ikaw. Ano ang abangan sa iyo ng supporters mo? What can they expect from you? Anong abangan nila kay Jovy Angel ng Floridablanca, Pampanga? Ayun. Narinig ba? Parang wala. Pero RC, narinig mo yung tanong ko? Opo naman, narinig ko. So internet talaga to. Okay. Internet talaga ito. Okay. Go Batangas! Yan. Sabi ni Develia Casanova. Yan, Christine. Okay. So, buong lahi na Ano po? Jovy, ang tanong ko is, anong aasahan sa'yo ng mga supporters mo? Yes. Anong aabangan nila sa'yo sa laban mo na ito? Ano yung aabangan nila sa'yo sa laban na ito? Pero bago yan, I think, go anak. I think, mother to ni RC, si Thelma Kashyap, di ba? Hello. Very Wow. supportive mother. Okay. Wow. Salute to you, ma'am. Thelma Kashyap. Go RC Arlene Burgos. At ito, Batangas. Okay. Mami Nate Casanova. Thank you. Jovy, yes. Jovy Angel, ano ang aabangan ng mga supporters sa'yo sa laban mo na ito?
Oh, okay guys. Yes. I'm encouraging, ano po? Ano yung aabangan nila sa'yo? Sa mga sa taga Pampanga, sa mga naniniwala sa'yo, sa mga supporters mo, sa pamilya mo, anong aabangan nila sa'yo sa laban mo na ito? Well, I want to encourage everyone to please stay tuned on the coming Pakulo. Well, I'm preparing so much on this event para mabigay yung best ko. Habang nagpe-prepare din ako sa mga Q&As. And sensya na talaga, hindi ko marinig na maayos yung question kaya hindi ako makasagot ng maayos. Well, I hope you guys na lahat ng pagod, support, and mga efforts na binigay nyo para supportahan ako, ibabalik ko ng matinding performance yun. At Thank you, Joe. walang masasayang sa lahat ng binigay yung suporta sa akin. Yes. At of course, sa mga bros nyo dyan, yung mga candidates dyan, I would like just to ask, sa narating na interview guys, if I may suggest na gagamit kayo ng headset or headphone para mas marinig niyo yung mga interaction natin. So, pero hindi maiwasan because of the internet din. Okay. Vincent Mark, ikaw, ano ang aabangan ng mga supporters, ng mga kapatid, kamag-anak o mga taga Quezon City sa'yo sa laban mo na ito? So parang naghang din si Andy. Yan. Vincent Mark, take it. Gagalingan ko po, Thank you. Yeah. I would like to ask, RC or Riro Cham Kashyap, what makes you unique over other candidates sa pageant na ito? What makes you unique as a candidate? Ayun, napapaisipan natin, RC. Kashyap. Actually, Yes. what makes me unique is that I am more prepared than anyone else in the competition. And I'm not saying this because I don't think that they are prepared well. I know that they're prepared well, but ever since 2013, my first pageant, I've been preparing for pageants. And all these years, all of the things I experienced in life, I have contemplated over them. That's why my thoughts are very fine tuned, and also my body and my skin, I've been taking care of it. And so all the years, even though I don't have any pageants to participate in, I'm preparing for what's next. And so I believe that I'm the most prepared, and that's what makes me unique. Okay, thank you. At of course, taking the time na nandiyan ang nanay mo, si Thelma Kashyap, inside and outside of pageantry, anong pinakamagandang advice ang natutunan mo or dala-dala mo from your mom? Sacrifice. For the things that you have to sacrifice. And that's what my mother and my father have always taught me. You have to sacrifice. Wow, thank you. Dahil dyan, ito nagpapashoutout sa iyo si John Philip Talag and si G. Hello, John Philip Talag. Hello, Ate G. Ort. Hello din sa mga ako nanonood. Yes. Okay. Ito, Jovy Angel, what makes you unique as a candidate? Yeah. Well, What makes you unique? What really sets us apart from them is, I think, my personality and ideas on how we can handle the title of Mr. Grand Philippines and how we can manage to being a role model and inspiration to everyone. Wow.
Kasi napaka well-rounded si Jovy. Ang daming alam, di ba? Ang daming skills nito eh. Yan. So, yan. Salot sa iyo. Jovy Angel. Yes. Vincent Park, kumusta? nawala sa screen. Yes, may naayos pa. Ayun. So, tingnan natin. Medyo matuan. So, sa mga kaming mga bisita namin dito for the interview, guys. So, I would suggest na magkaroon kayo mga headphone or headset gaya nito para mas madaling yung marinig ang mga tanong. And of course, minsan kasi hindi rin may iwasan yung internet natin. Yan. Ito, let's go back to RC. RC, kung may mga gusto kang pasalamatan or i-promote or yung mga support para sa'yo, take your time. Okay po. Saglit lang po. I listed them po. So I can Yes. Take your thank them time. back. Ubusin mo na lahat sila. Pwede. Di ba? Kasi Opo, nag-bigyan sila sa'yo eh. Yeah. So, hello po everyone and to all my supporters there. Maraming salamat po sa inyo. And kung hindi ko man po kayo maisa-isa, pasensya na po. Pero huwag niyo po sanang kalimutan na lahat po ng wish niyo sa akin ng good luck ay talaga pong isinasa puso ko at natatanggap ko. At very thankful po ako. Kung wala po sa inyo, hindi ko po compete na ganyan. And thank some sponsors po. And I would like to thank One Smile City Dental Center by Ma'am Jessie Maloles and Sir Sid De La Cruz. Thank you po sa inyo for making my teeth better. And I want to thank Pavarotti, Okada, and Gold's Gym, TD & Co, Donuts, and To Go Travel. I would also like to thank some of my sponsors who have contributed on our online voting at Vanto. I would like to thank Ivy Joy Sadim, Reynaldo Casanova, Ronnie Endozo, Telma Kashyap, Susan and Rolly Siscar, Joanne Siscar, Deli Siscar, Mark Anthony Casanova, Mark Hill Casanova, Orlan Christian Dimaunahan, Joshua Lloyd Delmo, Hannah Delmo, Jumar Casanova, Mark Nelson Relacion, Jeanette De Villa. And also, may mga bumoto sa akin na hindi ko alam kung sino, pero very thankful ako and nakita ko po na may bumoto po kayo sa akin kahit po hindi ko alam kung sino ko. And I would like to thank you din po personally sa social media ko po. So, sana po mag-reach out po kayo sa akin so I can thank you properly. And also, I would like to thank my beauty camp po dyan sa Batangas, syempre. Ang Crown Empire. We are the premier beauty camp po dyan sa Batangas. And thank you for all your support, especially Sir Ronnie Endozo, Sir Engineer Jean Feltombaga. I would also like to thank Sir Rigo Bendanya and also the crew. Napakadami po nila at napaka-supportive po nila talaga. All throughout my recent pageant ventures po, sila po lahat ang sumusupport sa akin. I would also like to thank the MGP family, Mr. and Philippines family, Doc Mark Arevalo, and Sir Mike Reyes, also the Cine Asia family, and also to everyone that's been supporting MGP. And also I would like to thank everyone po na nanood po na live na ito, and thank you very much po sa inyo po lahat and Philippine Pageants as well for this grand opportunity. Thank you very much po sa inyong suporta. Makakaasa po kayo sa magandang laban na paparating. Thank you. At also, tama yung sinabi mo, sa lahat ng mga viewers na nandito, maraming salamat. Mitch Benitez, hello. Thank you, sir. Okay, go Naxi, RC Kashyap. I'm so proud of you. Shout out to all and good luck sa inyong lahat. Yan. At si Go Batangas, good luck on RC. Si Thank you, Sis. thanks. Okay, yan. At of course, shout out ako dun sa Crown Empire, di ba? Na premier pageant camp diyan sa Batangas. So, hi sa inyo diyan, Crown Empire. Yes. Let's go back to Vincent. Vincent Mark, ikaw. Sino yung mga gusto mong pasalamatan? At ano yung mga gusto mong i-promote? Take your time. Ayun po. Narinig niyo po ba? Yes, okay na. Narinig niyo po. Ayun po. Yes. Sorry. Yes, tunog na. Yes. Rinig. Naririnig. Ano po, Yes. Thank you so much po kay Bless Amari Sunset
Resort in Batangas, and kay Idara Aesthetics, House of Victoria by Jomar Peralta, ang official swimwear provider po yun. At kay Jagger Studios and kay RHM Style Studio. And thank you so much din po kay Sir Jai Morcillo, ang aming photography po. Kay Joey Namayan and kay Ate Bads Castor, kay American Institute for English Proficiency, and kay Mike Reyes of Manila Castings, and especially to Dr. Mark Albero, the National Director po ng Mr. Gun Philippines, and especially din po sa aking pong hunter na si Renz Suazo. Thank you so much po, Sinita. Ayun, you're so welcome. Yan. So, ayun. Thank you for that, Vincent Mark. And of course, you're so welcome sa ating Miss Mitch Benitez. Yan. Thank you sa pag-shout out na and sa iyo, admin. God bless. Yan. God bless din po sa iyo, Miss Mitch Benitez. Yan. Jovy, ang Angel, ikaw, kumusta dyan? Yes, Okay. sir. So, sino mga gusto mong pasalamatan? At gusto mo, kung may gusto mong i-promote, take your time. First and foremost, I would like to thank our sponsor, mentor, Perfumo, Cine Asia International, Sara Lea Travel and Tours, Piero Beach Resort, and also to my handler, Bern Lanos, Brin Santos, and to my family, friends, especially dyan sa Australia. Thank you very much, Ma, Ate, and to my kuya. And I would like to give thanks to RHM Studio, kay Sir Renz Tuason, and Bads Castro for makeups, and Jai Murillo for our photo shoot, Jagger Studio, and yes, Angel Family, Joey Namayan, and also yung mga taong nanood dyan sa live namin. Thank you very much, guys. Stay tuned and abangan nyo pa yung iba na yung mga pakulo sa Mr. Grand Philippines. Thank you for your support. We love you all. Wow, thank you. And of course, Special sa thanks mga... also to our municipality here in Floridablanca, Mayor Darwin, and to our Vice Mayor for giving me support, and also to our Governor. Thank you very much. Ayun, full support pala sila sa iyo. Thank you sa mga supporters mo. And of course, sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-like ng aming page sa dyan, please do like and follow Philippine Pageants. At of course, aming Kumu account sa mga nagkukumu dyan. Meron ba sa inyo nagkukumu? Also, special thanks to Sir Mark uh, for making us here in this pageant sa pag-aasikaso lagi sa amin. Maraming salamat po sa inyo, Sir Mark. Ayun. Okay. Late po ba ako? Okay lang. Narinig naman. Oo, narinig naman. Oo. And of course guys, yung mga gusto namang updates pa guys, punta lang kayo sa Mr. Grand Philippines official Facebook page. Actually, meron kaming mga na-link dyan na official page ng Mr. Grand Philippines para sa kumpleto news detalye ng kanilang pageant. Yan. Si Uga, tapos na pala si ito, paghuling tanong ko na lang ito bago tayo magtapos. Guys, again, I'm your admin Sam. Isa po akong OFW dito sa Saudi Arabia. And of course, si Jovy pala, yung mga kapatid niya, yung nanay niya nasa mga OFW din nasa Australia. Okay, so hi sa inyong lahat yan. And of course, good luck everyone. RC, go. Yes, sabi ni Marine. Yan. Okay, Mami Nef Casanova. RC, let's go back to you. And ito pang huling tanong ko na lang to sa inyo. Why should you win as the Mr. Grand Philippines 2022? Bakit ikaw karapat-dapat na manalo bilang isang Mr. Grand Philippines 2022? RC, take your time. I should win Mr. Grand Philippines 2022 because I believe that I best represent Filipinos and I'm ready to represent us in the international stage. All my life, I've been living in Batangas and I've been raised with our culture and I have our ways of living and I possess the good things that Filipinos do and I'm ready. I'm ready to take on the bigger challenge of representing the country. And also, I believe that I have limitless potential. I am a sensible masculine and I also have outstanding sportsmanship, which best represents the Mr. Grand Philippines
organization. That is all. Thank you. Talagang sabi nga ng kanina, Nag-motivate ako. iba rin po sa si RSA. Napaka-relax, napaka-natural, spontaneous. So, thank you for sharing that, RC. Yan. Mark, Vincent Mark, ikaw. Sorry po. It helps me po na Yes. magaling po kayong host and you are very you help me to be at ease and relax. Wow, thank you. Siguro, honestly, RC, lalo na siguro kung lahat tayo, maganda yung internet natin. Ang ganda sana ng magiging interaction natin. Kaya lang hindi may iwasan, di ba, yung internet natin ganito. Yan. Yan. At ito, guys, the reason why I love this interview, kahit sino yung mga candidates, kasi different candidates, kanya-kanya kayo ng kwento. So dito sa page namin, nilalabas lang namin yung kwento ninyo, di ba? Para maging casual yung interview, di ba? Yun, nalaman namin kung sino kayo, di ba? Ano yung mga advocacy niyo, di ba? Oo. Kasi yung pagdating sa Q&A ninyo, kami naman dito, hindi kami yung tipong gagawa ng mga questions para lang matry kung gano'ng kagaling sumagot. Kasi dyan, praktisado na kayo Nasa inyo na yan, patunayan na ninyo yan sa finals. So, RC, thank you for that. Vincent Mark, ikaw, bakit ikaw ang karapat-dapat na manalo bilang Mr. Grand Philippines 2022? Yeah. Sorry po. Bakit ikaw yung karapat-dapat na manalo? Oh yes. Bakit ikaw yung karapat-dapat na manalo bilang Mr. Grand Philippines 2022? Why should you win this time? Kung bakit ako karapat-dapat manalo bilang Mr. Grand Philippines 2022. Gusto ko pong ma-express yung sarili ko magkaroon pa po ng more experiences and mapakita kung anong meron ako at kung ano ako and kung ano at bataan lalo na sa ngayon na sa advocacy ko na sports and wellness na maging sporty and malinis pangangatawan and huwag pababayaan sarili. Ayun po, ayun lang po yung and para po masuklian na din po yung paghihirap ng mga family ko and especially to my parents po na lagi po nakagabay sa akin. Gusto ko pong mapatunayan yung na gusto ko pong talagang manalo and kung ano pong meron ako. Yun po. Ayun. Okay. Parang gusto kong Vincent, gusto kong makimarites. Kasi may Caringal tayo Kamag-anak ko ba yung founder niyan, yung Camp Caringal, Quezon City? Sorry po? Yung Camp Caringal, di ba may Camp Caringal tayo sa Quezon City, di ba? Tapos ito, apelyido mo Caringal Kamag-anak mo ba yung a person named after the Camp Caringal? Ano po siya? Si General Caringal po is pinsang buo po siya ng lolo ko. Yun po. So thank you for that information. Trivia sa buhay mo, di ba? Okay. Oy, si Gentil Pasis Tumbaga. Thank you, Philippine Pageants, for this live. You're so welcome po, sir. Yan. And thank you for all the interactions. At sa mga viewers natin na nanonood, kahit hindi ka pag-interact, pero nandiyan kayo guys, maraming salamat. Jovy, Angel, let's go with you. Why should you win Mr. Grand Philippines 2022? Well, for me, I think we all deserve to win this pageant. Yeah. You know, we've been preparing a lot. Everyone deserves. And I think every one of us are doing their best to win this pageant. Well, I think what really sets us apart in this pageant is on how we can manage to express ourselves in front of the stage and also para mapatunayan namin na kung deserving ba talaga kami. Well, for me, I think what really sets me apart from them is on how I can manage to give my ideas and also my personality on how I can handle being Mr. Grand Philippines and to also motivate other people being a role model to them. So thank you everyone. Of course, Mr. Batangas, RC, Kashyap, Mr. Quezon City.
Vincent, Mark, Caringal, and of course, Mr. Floridablanca, Pampanga, Jovy, Thank you din Vincent. po. Maraming salamat sa time Thank you very much. with us. You're Thank you so very welcome. Good luck. Good luck sa pageant niyo, ha? Thank you. Mabuhay kayo. Tuloy lang ang pagiging positibo sa buhay, di ba? Laban lang, di ba? Opo. Lahat ng bagay na ito, actually, malaking tulong ito sa personality niyo. Temporary lang itong pageant. Pero yung development niyo na nakukuha dito, lifetime na yan. So, thank you for sharing your stories with us. Thank you for being with us. At sa lahat ng Thank you nanonood, for thank you guys. Shout out ako. Thank you po. Maraming salamat. You're so welcome. Pamilya Casablanca. Casanova. Casanova. Hello sa inyong support system dyan sa inyo. Yung nanay mo, Thelma. Ma'am Thelma Casanova. Hello. Hello guys. So, papaalam muna kami. This is your admin sa mga Pangmasang Admin guys. OFW dito sa Jeddah. Sa mga hindi pa nakapag-like, nakapag-subscribe, pag-follow ng aming Facebook page, please do. At salamat sa more than 600,000 followers namin dahil sa inyo guys, ginagawa namin dahil sa inyo. Yan. So thank you for the follower you guys. So bye muna kami guys. This is Admin Sam, magpapaalam. RC, Vincent, Mark, Jovy, thank you. Pabuhay kayo. God bless. Yan. Ayun. At sa lahat ng viewers.